Gagawa tayo ng triple chocolate mousse cake! Kung mahilig ka sa tsokolate at mousse cake, eto na ang the best na recipe para dyan. Napakadali lang at ang mga sangkap ay mabibili mo sa grocery. Unahin natin gawin ang ating crust. I-combine natin ang crushed na graham crackers, unsweetened na cocoa powder, ito ay optional, at ang ating melted butter or margarine. Tapos haluin lang natin ito ng mabuti. And yes, kung feel nyo naman na chocolate cake ang base ng ating mousse cake ay pwedeng-pwede. Ngayon naman, ilipat natin ang ating crushed graham crackers sa ating springform na pan. Pero kung wala kayong springform na pan, pwedeng gumamit ng kahit anong deep dish or container na malaki. I-spread lang natin at i-press to pack it tightly. Pagkatapos ay ilagay natin ito sa chiller mga 30 minutes or until ready to use. So meron tayo ditong gelatine na unflavored. Dinivide na natin siya. Ito ay 2 teaspoon, 2 teaspoon, 2 teaspoon. So ang gagawin lang natin ngayon ay iso-soak natin siya sa tubig. Ito ay hindi mainit, hindi malamig na tubig. Room temperature lang siya. Oops. Ayan. So iso-soak lang natin siya. So, hayaan lang muna natin ito for 5 minutes. So, ngayon, tutunawin natin ang ating tsokolate. Uunahin ko na muna yung ating white na chocolate. Yan. Tapos, lagyan natin ng evaporated milk. Pwede naman, cream ang ilagay mo. Pero, ito ay evap na lang. Over low heat, tunawin natin siya. Ayan. So, i-mix mo lang siya until matunaw lahat ng ating tsokolate. Pwede mo din siyang tunawin sa microwave. At ayan, natunaw na ang ating white chocolate. So, itabi na muna natin ito. At tunawin natin ang ating semi-sweet na chocolate. So, same pan lang yung gagamitin natin. Ilagay natin dito ang ating semi-sweet na chocolate. Ayan. Pwedeng gumamit ng milk chocolate, pero ito yung available sa akin. So, ito yung gamitin natin. Tsaka okay lang para hindi masyadong matamis. And same, lalagyan natin ito ng evaporated milk. At ito ay optional. Gusto kong maglagay ng konting asin. And then, konting instant coffee powder. Ayan. Buksan natin ang apoy. At tunawin natin ito. At ayan, natunaw na siya. Itabi natin ito at gawin naman natin ang ating dark chocolate. Para naman sa dark chocolate, gagamitin ko ang ating semi-sweet na chocolate. Ito ang gagamitin ko dahil wala akong dark chocolate. And then again, lagyan natin ito ng evaporated milk. At para maging dark chocolate ang dating niya, lalagyan natin ito ng unsweetened na cocoa powder. Maglagay din tayo ng konting asin at instant coffee powder. So, ayan. Tunawin na natin siya. Pero yes naman, kung meron talaga kayong dark chocolate sa bahay, ay pwedeng yun na ang gamitin. At huwag nang maglagay ng cocoa powder. So, ayan. Natunaw na ang ating dark chocolate. So, itabi na muna natin ito at mag-whip tayo ng ating all-purpose cream. And oo nga pala, bago natin i-whip ang ating all-purpose cream, tunawin na muna natin ang ating gelatine. So, ito yung 1 part ng ating gelatine. Lagay natin dito sa isang maliit na bowl. Tapos, lagyan natin ito ng mainit na tubig. Tapos, tunawin natin ito. Ayan, natunaw na ang ating gelatin. Itabi na muna natin ito.
So, meron tayong 1 cup na all-purpose cream. Ito ay chilled. So, kailangan talaga ang all-purpose cream ay chilled. At mas maganda overnight. Kung pwede nga, 2 days. Ayan. So, ilagay natin yan dyan. Simutin natin. Para hindi sayang. So, ngayon, i-whip natin ang ating all-purpose cream until mag-double ang volume ng ating cream. Ayan. At ayan, nag-double na ang volume ng ating cream. So, ngayon, ilagay na natin ang ating melted na dark chocolate. Unahin natin ito dahil ito yung first layer natin. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating asukal. So, pwedeng gumamit ng condensed milk, pero white sugar na lang yung gagamitin ko para hindi na ako magbukas ng lata ng kondensada. Ayan, ilagay natin yan. Tapos, ilagay din natin ang ating dissolved na gelatine. Ayan. And then, i-mix natin ito. At ayan, na-mix na natin na mabuti. So, ngayon, ilagay na natin ang ating first layer sa ating pan. Ayan. Tapos, ilagay na muna natin ito sa freezer para mas madaling mag-set yung ating first layer. Pwede naman sa chiller, kaso lang matatagalan ka. So, ilagay natin siya sa freezer. Para sa second layer, same procedure. Mag-whip tayo ng ating all-purpose cream na dapat chilled. Ayan. So, again, i-whip natin ito until mag-double ang volume ng ating cream. At ayan, nag-double na ang size ng ating cream. So, ngayon ilagay na natin ang ating semi-sweet na melted chocolate. Again, pwedeng gumamit ng milk chocolate. And then, ilagay na natin ang ating asukal at ang ating dissolved na gelatine. At i-mix natin ito ng mabuti. So, ilagay na natin sa ibabaw ang ating second layer. Ayan, nailagay na natin ang ating second layer. So, again, ilalagay natin ito sa ating freezer para mag-set ang outer layer ng ating mousse para mailagay natin dito ang ating third layer. So, mga 10 minutes lang natin siyang ilalagay sa freezer. Basta lang talaga mag-set yung kanyang top na portion para hindi naman lumubog kapag naglagay tayo ng ating next na layer ng ating mousse. So, be mindful sa time. Ayaw natin na maging frozen ang ating mousse. So, ayan, ilagay na natin ito. So, nag-set na yung second layer natin. So, ngayon naman, gawin natin yung ating third layer. So, again, mag-whip tayo ng ating cream. So, ayan, ito ng ating cream. Ilagay na natin ang ating white na melted chocolate. Ayan. Next, yung ating sugar. So, sa sugar, pwedeng magbawas ka kasi nga, yung ating white chocolate ay medyo matamis. Ito yung ating dissolved na gelatine. Ayan. And then, haluin natin ito ng mabuti. So, ayan, eto na siya. Nag-set na yung ating second layer. Pwede mong i-check kung nag-set na siya by, ayan, ita-touch mo yung top part. Kapag hindi na lumulubog yung finger mo, okay na yan. So, ilagay natin ang ating third layer sa ibabaw. Ayan. So, ngayon, ilalagay na natin ito sa chiller for 8 hours or mas maganda para sure overnight sa ating chiller.
So, sa chiller na natin siya ilalagay para ang buong mousse talaga ang mag-set, hindi lang yung outer layer ng ating mousse. So, ilalagay na natin ito sa ating chiller. Ayan, natanggal ko na ang ating mousse cake sa ating pan. Ngayon naman, lagyan natin ng cocoa powder sa ibabaw para meron tayong pang-dekorasyon. And of course, ang paglalagay ng dekorasyon sa ating mousse cake ay optional. Pwede mo nang i-cut at i-serve na ang ating mousse cake. At ayan, eto na ang ating triple chocolate mousse cake! Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. So eto na yung ating mousse. Ang ganda ng mga layers, diba? Perfect yung combination niya. Naalala nyo yung yung ginawa natin na layered jelly pudding? Parang ganito, diba? Pero lang baliktad. Yung white na part ay nasa bottom. Tapos eto namang dark na part ay nasa top part. So, tikman na natin. Parang ayaw ko siyang i-cut. Ay, ayun. Ang sarap. Talagang napaka-chocolatey niya. And lahat ng layers, perfect combination. Alam mo, hindi lang siya maganda tignan, masarap din siya. Kaya sa mahilig sa chocolate and mousse, eto na ang sagot. Pwede hindi ka na maglagay ng cocoa powder kasi medyo messy siya. Lalo na kapag puti yung damit mo, baka lumihan. Sa texture niya, talagang mousse na mousse yung kanyang dating. Ang sarap niya. Sa tamis, okay lang. So again, sa chocolate na gagamitin, dapat meron kang white chocolate para sa ating white part na layer. Pero dito sa dark tsaka sa ating milk chocolate na layer, pwedeng gumamit ng semi-sweet na chocolate or milk chocolate. So kung semi-sweet chocolate or milk chocolate, ito yung ating middle na layer. Tapos para maging dark chocolate naman ang bottom part na layer, pwede na lagyan mo ng unsweetened na cocoa powder para yung lasa niya talaga ay dark chocolate. Pero kung gusto mo talaga gumamit ng 3 different na chocolate, gaya nagbibili ka talaga ng dark chocolate, milk chocolate, and white chocolate, okay lang. Sa akin na naman, kung gusto mo makatipid, pwede na 2 tsokolate lang ang gagamitin. So ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng mga sangkap sa inyo. And again, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!